magsabi lang po kayong anong mga kagustuhan natin dyan, ha? Lalong-lalo na yung mga nanay natin dyan. Alam nyo ba, wag mo muna kayong umuwi kasi maraming papremyo ang Gonzales family sa inyo. Oo. Kung Yan. sino yung mananatili dito, Diyos ko. Merong ano daw, merong prize. Oo, tama ka. Gaya ng kagabi. Ayan. Oo. May pa-games din sila daw. Oh, magpapabitor din sila, magpapaulan sila ng blessings. Oo, siyempre. Maganda daw yan pag nagpa-bless ka ng bahay. Sinimulan na kasi kanina. Oo. At swerte din yung mga napupulot na barya-barya. Ilagay mo dun sa wallet mo, dadami yun. Meron akong nakikita dun, oh. Oh, Dalawa. ano yun? May barya pa dun, oh. Ah, Okay, and so I will give you an Ilocano song. Diyan maamin ka ng lipot mo, kakaiso ng ayat ko. alright, and this song is dedicated also to Lorelai Galing and Silver Galing. Pinagsagabang itiling
Thank you so much. And this time, we'd like to give you another Ilocano song. And happy watching kay Ma'am Imelda Ventura. Ayan, see you again on the 20th. Yes. And alam mo, favorite din ni ni Lorelai Gali and Silver Gali yung umunakin mauding nga ayat ko. Ayan. At nanonood din si Ma'am Raquel and Sir Gilbert Lagpakan.